Walang time. Daming time lang mag-shoot, pero pag mag-edit, walang time. So, bukod ako ng konti from yung ice cream natin. So, what? Ang hirap naman mag-English. So, we will be using black truffle sea salt. Ano ba yung truffle? After toast or before toast? Ano? So let's toast the bread. Dumi ng oven nakakasya. Di pa, ano? Hihiwain sa gitna. Guys, nakalimutan ko yung pinggan. Ayan, tama lang. Lots of pepper. Walang time. Daming time lang mag-shoot, pero pag mag-edit, walang time. So, hey guys, it's Angel again, and welcome back to another vlog. So, for today's video, kung mapapanood niyo yung aking previous video, hindi ko alam kung anong mauna, ito or yun. Depende kung paano ko sipagin, ano. So, for today's video, since mayaman tayo ngayon sa avocado at madaming nagbibigay at sa mga magbibigay pa welcome po yung avocado nyo. Yan. So, since maraming nagbibigay ng avocado and mahilig tayo sa avocado, ito, nagbukod ako ng konti from yung ice cream natin. Ano yung audience? My gosh! Diego! So, nagbukod ako ng avocado from our previous video, like yung ice cream. So, So, ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng So, as I was saying, maingay. So, as I was saying, nagbukod tayo ng avocado from our previous vlog, which is yung ice cream. So, for today's video, ang gagawin naman natin ay yung famous bread and avocado. Famous avocado bread, something like that, with salt and pepper, and yon, no? So, what? Ang hirap naman mag-English. Asan yung aking mga ingredients? Hello? So, ang video natin ngayon, napaka-impromptu. Maisipan lang, ano? So, hindi prepared. So, kinuha ko pa itong salt and pepper. So, ito mga gagawin natin guys, medyo sobrang simple. And for this video, we will be needing bread, of course. Wheat bread para healthy, no? Tapos avocado, and then salt and pepper. So, we will be using black truffle sea salt. Ano ba yung truffle? Hindi ko alam. So, let's start. First, i-oven pala muna natin yung bread. No? Oven. Wala eh. Yung isang clove ng garlic, ihiwa mo. Tapos, meron dun di ba yung gitna niya? Yun yung part na nahiwa mo. Ito yung sa toast. Kukuskus ko lang. So ayun. So may nagturo sa atin guys. Magdadagdag pala tayo ng garlic. After i-toast or before i-toast? Oh, after. Okay. Toast muna natin yung bread natin. Let's go! So let's toast the bread. Ang dumi ng oven nakakahiya. Saksak natin. And then, on the oven, huwag niyo pasin ng aming oven at napakarumi. So, habang ina-oven yung bread, so prepare muna natin yung garlic. Tinuro lang sa akin to ni Boss Abby. Boss Abby. Subscribe kayo sa channel niya, guys. Ano ba? Ba't ayaw mahiwa? Ayan, nahiwa na. So, balatan muna ang garlic. Teka, baka sunog na yung tinapay ko. Actually, guys, dati ayoko nang ino-oven na tinapay kasi parang ang tigas. Pero nitong lately, parang ang sarap. Di pa, ano? Hihiwain sa gitna? So, hiwain daw sa gitna. Teka nga, babaan nga natin. So, hiwaan natin sa gitna. Para yung katas daw ng garlic ay yun daw yung ipapahid natin. So, kunin na natin yung bread natin. Ang hassle naman mag-shoot. So, let's get the bread. Ay, wait. Yung pinggan ko pala. Ayan guys, nakalimutan ko yung pinggan. Woohoo! Let's put the bread here. Woohoo! Yan, tawang-tama lang. Ayo. Yan, bread.
turo ni Madam Abby, Boss Abby. Bi, wala namang katas. Eh, try mo gano'n yung usok yung ano. Ay, in fairness, nag-aamoy garlic siya. Sabi, ikuskus daw para may garlic key flavor. Matusok-tusok daw para may katas. Ah. So, ayan. Kuskus pa. Ang dami naman ilaw dito sa may nag-iwan ng heater. Ako po. So, ayan. Pinapakuskus. And then, you should put... Ano ba yan? Ang daming kong kulang. Ito na nga lang. Ang daming kulang. So, lagay natin yung avocado. Parang maaasim yung avocado. Hindi ganon, yung parang Sprite. Pero hindi po panis yun. Hindi. Masarap yung bigay ni Achi. Parang ano yun, yung mga sasabing kalamatso. Ganun. Ayan. And then, you should put some salt. And then, let's add some pepper. Lots of pepper. So, tingnan natin kung ito yung finished product. Ayan. Ay, mag-focus. So, ito yung finished product and tikman na natin, guys. In fairness, binakadagdag flavor yung garlic.